Hello mga kabagang, magandang hapon sa inyong lahat. Kumusta po kayo? Welcome sa ating channel. Nagkita-kita naman po tayo sa aking channel mga kabagang. Mga kabagang, ngayon nagagawa tayo ng chicken factor. Ang ating gagamitin ay yung ating ginawang itlogan, ng ating pre-raised chicken na hindi man nila initlogan. Kaya gagamitin na natin na para sa chicken factor natin gagawin mga kabagang. Mga kabagang, 4 na box ang natin gagawin mga kabagang o gagamitin mga kabagang. Ayan mga bagang, tatanggalin natin yung sa ibabaw, saka yung sa side nito, at pag pinagtabi-tabi natin, ganyan mangyayari mga kabagang sa loob. Ayan pag pinagtabi-tabi natin. Mga kabagang, malaki matitipid natin pag iyan ang ginamit nating materialis mga kabagang. Mura na at madali pang gawin. Ang bili ko dyan mga kabagang, ang isa, 15 pesos lang. Magkakaroon ka na ng chicken factor. Sa halagang 15 pesos o isa, bali 60 pesos lahat yan, box na yan. Tapusin natin mga kabagang.
Ayan na mga kabagang, ang ating ginawang chicken tractor. Sa halagang 60 pesos, meron ka ng chicken tractor na pwede yung pagkulungan ng mga sisiw, kahit month-old, pwede siya mga kabagang. Ayan yung loob. Hindi ka nagagastos ng malaki para magkaroon ka ng chicken tractor. Pwede mong dalhin sa madamong lugar para kumain ng damo ang mga alagang sisiw, mga kabagang. Mga kabagang, pwede mo rin lagyan ng yero, mga kabagang, para hindi sila maulan. Kaya pwede mo lagyan ng yero, ang takip. Kung may extra ka pang ahoy, lagay mo mga kabagang. Pero pwede pantakip mga kabagang para sa yan mga kabagang. Ayos. Lang natin. May chicken tractor ka na mga kabagang. Magandang umaga mga kabagang. Ito yung ginawa natin na chicken tractor kahapon. Susubukan na natin ngayong umaga mga kabagang. Ilalagay natin mga kabagang kung saan may mga damong area para yung ating mga sisiw masanay sila kumain ng damo mga kabagang at magkahig. Dito natin lalagay mga kabagang sa madamong area. Hindi siya may storbo yung mga nakakawalang manok mga kabagang. Ito mga kabagang, susubukan natin dyan. PBR at saka si sex mga kabagang. Ayun sila mga kabagang.
kabagang, lalagyan muna natin ng karton para di sa mainitan. Bago natin lagay yung yero. Sawa natin lalagay yung yero mga kabagang. Hindi tatagos yung init. Kahit matindi ang sikat ng araw. Mga kabagang, yung kalahati, yero ang bubong. Yung kalahati, ito lalagyan natin. Para may init din sila na maglalagyan mga kabagang. Gusto nila magpainit, pwede sila magpainit sa sikat ng araw. Ayan mga kabagang, mutuka-tuka na sila ng damo. Mga kabagang, sa halaga 60 pesos, meron ka ng murang chicken tractor, mga kabagang. Ito rin ginawa natin chicken tractor na ito, mga kabagang, na inuhog natin. Halimbawa, maubos na yung damo at marumi na yung loob, pwede natin hatakin, mga kabagang. Hatakin mo kung saan meron pang damo, mga kabagang. Kaya maganda itong chicken tractor na to para sa mga sisiw na ganyang edad, mga kabagang. Masasanay sila sa lupa. Sana mga kabagang, so na-share ko sa inyo ngayon, sa vlog ko ito, ay may natutunan kayo kahit pa paano mga kabagang. Maraming po salamat sa mga nag-subscribe at sa hindi pa po nagsasubscribe. Please subscribe my channel mga kabagang. Ingat!